ano dyan eh, staycation. Sa Widows. Maganda po dyan sa Widows. Ngayon papunta tayo ng Clark po sa Air Force. Yung ayan, Mimosa, ayan. May ginagawang building, no? Bago. Doon papasok doon Mimosa. Ay, katabi lang niya. Nakapasok na kami dyan. Nanood na kami ng concert dyan eh. Hindi na matanda kung sino na concert na sino dyan. Sa Mimosa. Pagpa okay na niyan, pwede na yung sa nakasino Pilipino. Pista. Ang pupunta doon. Ayan, yung mga kainan. Kumain na tayo dyan sa Paris, di ba? Tsaka dito sa wooden table. Nung hindi pa pandemic, yan. Ayan, mata E. Kumain na rin tayo doon. Di ba? Ay, ito yung Cape Boom. Cape Boom. Puro ano lang naman ata doon sa Cape Boom, no? O may kainan din. Ito po yung Royce Hotel. Building na ginawa, tapos na. Kulay brown na brown ang kulay. Square siya. Tapos pa dito. Center yun. Ayun sinasabi ko sa'yo. Punta natin sana kanina. Diretso lang tayo niyan. Clark Center ayun. Oo, ito. Ito, yung Sige na. ayan, May Starbucks, nandiyan pula, mayroong Clark Center, Jollibee, McDonald's, nandiyan pula yung mga kainan na ano. Mga hindi yan, doon sa kabila tayo U-turn. pwede U-turn dyan. Doon sa kabila yun, U-turn. O, signal pa. Papasok doon. Oo. U-turn to the rescue. Oh, U-turn. Init po. Masyado na po yung ano ngayon, panahon. Summer na ngayon eh. Summer na. Naka-aircon ka.
airport na yun eh. Kakano tayo. Hindi. Diyan tayo paparada. Maglalakad na ako. Hindi tayong ayun, ang yun eh. Ba't tayo paparada dyan? Diyan o, pwede. Dito? Diyan o. Ayan o, yan o. Yan. Yan, sundan mo si kuya. Yan. Oo, mag-park na lang tayo dito. Sarado kasi rito eh. Dapat, Meron na. sarado eh, no? Oo. Kaya dito tumikot na lang kami. Kaya Hindi kami rin eh, doon na. doon na lang tayo mag-park sa likod.
Patsy Roy, nakapagpa-picture ka na? Diyan, nakapag-picture ka na dyan? Ha? O, tara na. Sobrang init po. Pero maraming pong tao. Mainit po pero mahangin naman. Mahangin naman kaya lang talaga yung init ng panahon ngayon dahil sana na. Saka outro, doon na lang sa may aeroplano. Ha? Yan po, sobrang init. Oh. Para sa inyo po ito, yung vlog na to. Hanggang dito na lang mga kasenyor. At para sa inyo yung kinuha namin vlog na to. At alam ko hindi pa nila nakikita yung mga Yung iba. iba. Oo. Kinuha ko na yung mga picture ng bawat isa Po sa may Air Force. sa airport. Okay? Hanggang dito lang siguro. Lagi po kayo mag-iingat. Lagi po kayo mag-iingat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Subscriber tsaka mga viewers. Maraming salamat po sa inyo. Subscriber, mga viewers, sa inyo lahat. Robel Basco. Romel Vasco. Totoren. Yan po kasi laging mga nagko-comment yung mga para pong sina-shoutout na rin ni Patsy Roy yan. Shoutout po sa inyo lahat. Si Rivera, Risa. Matisa Rivera. At sa lahat po ay welcome kayo. At hanggang dito Shoutout lang po sa inyo siguro. lahat. Sa inyo lahat. At mobile po kayo. Next po ay Puro adventure tayo ngayon no dahil summer po no. kami. Level 1 na po kasi pwede na po tayong maglabas-labas. Okay? Ulang lang po muna dun sa mga malalapit. Okay? Pagka medyo lalayo tayo sa bandang norte. Sige. Basta lalayo tayo. Okay? Sige, hanggang dito na. At God bless. More power.